Paano nga ba ang tamang transition from submeter na mga Meralco lines papunta doon sa kanya-kanyang metro sa mga tenant mo? So, ibig ko sabihin ko meron ka, let's say, sabihin nating anim na tenant, tapos in mo sila ng Meralco ng kanya-kanyang Meralco line, bawat isa, So, paano nga ba yung tamang transition? Kasi pa ka dito, maaaring ma-overcharge or ma-undercharge mo yung mga tenant mo at maaaring ka ma-complain someday. So, before we start, baka pwede naman ako makahingi sa inyo ng isang like lang sa video na to at i-share nyo na rin sa mga kaibigan nyo may like sa video katulad dito. Guys, huwag nyo rin po palang kalimutan no, na i-like and subscribe itong ating business Facebook page na Kikaw Shuker at malaking tulong na yan sa channel natin at sa ating small business. Number one, need mo muna mag-apply ng Meralco line kasi hindi ka magpo-proceed sa kanya-kanyang Meralco line kung hindi ka nag-apply. Dito sa link na to na vlog natin few months ago, dyan mo mapapanood kung paano natin in-apply yan. Meral ko na yan, so mabuting panoorin mo, pero general idea lang yan ha, kasi nagpalakad lang din naman tayo. Pero tinry ko yung best ko para i-share sa inyo kung paano yung proseso na, na pinagdaanan natin. Mabuti po na may tumutulong sa inyo para mag-apply niyan kung nyo kabisado. Kasi tulad ko, hindi man ako sobrang galing dyan, so naganap ako ng mga tao na magaling dyan para i-apply tayo. Dahil di ko pwedeng ubusin yung oras ko sa pag-a-apply niyan. So, magkano nga ba inabot ng gasos natin yan? Umabot po yan ng kundi kakamali, average ng 7 to 10,000 kasi may mga butal-butal yun noon. So, sobrang tagal na rin, 2 years ago na, so nawala na sa isip po yung iba. Kasama na yun yung palakad, kasama na yung materialis, labor, bayad sa Meralco at iba pa. So, kung may dalawa ka unit, i-average mo na lang dyan. At i-times mo na lang sa dalawa. So, kung may mas mura dyan sa area nyo, comment down below para mabasa na iba nating watcher. Number two, pag nakapag-apply ka na at na-approve ka na, bibigyan ka niya ng meter base. No? Ano nga ba yung meter base? So, isa po itong uh, bibigyan ng Meralco bago nila inspection nito. So, kayo magpapakabit niya no? gamit yung Meralco contractor o kaya naman kumikilala ka certified electrician at kung gusto nyo ng guide no? paano magkabit ng meter base, no? pumunta lang kayo sa website ng uh, Meralco or kaya tumawag sa customer service nila. Pero may napanood din ako sa YouTube na tutorial. Click nyo lang yung link sa baba. At after niya, no, inspection din ng Meralco at i-approve na at installation na lang nila. Para ikabit na yung ano, yung totoong metro nila. Yung, may nakasulat na Meralco. So, singit ko rin pala. May nagtatanong sa atin, saan daw nakakabili ng mga submeter? Kasi may mga tao kasi ngayon, katulad ko noon, di ako makapagpakabit ng kanya-kanya uh, Meralco dahil sa internal problem sa pabil ko noon. So, nagpa-submeter muna tayo at dito ko binili, no, yung mga units na yan. Bahala na kayong kontakin. So, may mas mga mura sa Facebook or sa Shopee, pwede yung gamitin nyo, bahala kayo. Pero ako, mas maganda sana kung itong brand yung gagamitin nyo dahil nagamit natin yan at wala naman naging issue dyan. Number three, pag dumating yung araw na install na ng Meralco yan, tatanggalin na ni Meralco yung dati mong submeter or yung mga ginagamit mo na machine para doon. So kung anim ang unit mo, tatanggalin yung anim na yon papalitan din ng anim na Meralco lines na nakasulat ng Meralco doon sa may, sa loob, doon sa mismong machine. At ito na yung pinakakritikal sa lahat. Bago alisin ng Meralco yan, kailangan mong pitch picturean at i-reading na no yung last reading ng tenant mo na yon bago hugutin ng Meralco kasi pag nahugot na ng Meralco yung lumang ano yung lumang sub, yung yung lumang submitter hindi mo na basta basa marereading yon kasi nga natanggal na eh, no? pero sa amin kasi nangyari yon binuway lang elektrisya nakita ulit namin yung reading so yung nga lang to prevent ano yung mga ganon mabuting i-reading niyo na or mas better nga sana kung ma-witness ng tenant no na ni-reading nire niyo na ito yung mismong reading niyo at that time dahil baka di ka pagkatiwalaan pag inuwi mo na sa bahay mo yan. Baka sabihin, pinurge yung reading or kung ano pa man kasi may mga reklamador na tingnan. Ngayon, pag na-install na ng Meralco yan ng bagong ano, metro, yung 00, dyan na mag start yung normal na Meralco statement ng mga tenant mo. So, magsisimula yung grading niyan from 0 no, until such time na, kanyari, lumipas ang 30 days at ni-reading sila kung ilan na konsyon nila, yung yung, bab yung babayaran na nilang directly sa Meralco at hindi na sa'yo. So, kanina nag-reading tayo. So, anong gagawin natin sa ni-reading natin kanina? So, yung current reading mo ngayon, bago tanggalin ng Meralco yung old line, yung, yung old machine no, nung submitter, yung current reading no, i-minus mo lang sa last reading mo last month. So, kung ang last reading mo last month is 6,000 at ngayon naman is 6,047, minus mo lang yung dalawa na yun, 47, per, 47 kilowatt hour yung reading. So, itimes times mo lang yon sa average. Sa amin kasi in-average na lang namin eh. Kasi dati nasa 13 na yata kami per kilowatt hour. Tinimes lang namin doon. Pinakita namin sa 10 at yung last reading at yung last per kilowatt hour numeral ko. So, okay na. So, yun yung charge nila for that month. At dyan na nga papasok yung Meralco. Zero-zero na yan. So, wala nang question dyan. So, pag binigyan ng Meralco ng bagong statement of account yung tenant mo, yun na yun. Wala nang question doon. So, diyan ka na makakainga na maayos kasi wala ka nang gagawin dyan kundi i-monitor mo na lang yung mga susunod na pangyayari kung magbabayad ba yung tenant mo dyan sa Meralco ano mo, sa Meralco na in-apply mo. Ano nga ba yung advantage ng uh, kanya-kanyang metro versus submeter? Pati yung disadvantage ito. Yung advantage ito is hindi ka na makasel kaka-reading monthly tapos ah uh, hindi ka na makukwestiyon no, ng mga reklamador na tenant. Kasi may mga ganun eh, yung, yung na tenant. So number two, medyo mas semi-automate mo na yan. Kasi dati, reading ka ng reading, di ka makaalis. Pero ngayon, si Miralco na yung gumagawa ng trabaho mo na yun. At sinisingila lang sila, nila si tenant. At pag di nagbayad, puputulan lang nila. Number three, bababa ka kanilang per kilowatt hour na binabayaran. Kasi sa submeter po kasi, the more na dumadami yung consume no, ng isang main meter, na dumadami, sabihin natin nakaka-1,000 per kilowatt hour per month, or 2,000, but the more na tumataas yung, the more tumataas yung binabayaran ng bawat tenant. Tumataas yung per kilowatt hour price. Unlike sa may kanya-kanyang meter, no, so kunyari, si unit 1, kinonsume niya lang yun, 15 kilowatt hour, kunyari, matipid siya, so yun lang yung babayaran niya. Tapos, mas bumababa yung per kilowatt price kapag mas mababa yung consume niya. So, pag dumadami consume niya, tumataas din unti-unti yun. Unlike nung naka-submeter ka, gamit ng isa, gamit ng lahat na halos yun. Kung baga, nag, nag, ano, nag, nagsasama-sama yung per kilowatt hour nila sa isang metro. Ano naman yung disadvantage nito? So, wala na ako ibang nakikita ng disadvantage ng pagpapakabit ng kanya-kanya Meralco lines, kundi mapapagasos ka. Kasi may upfront si Meralco, tsaka yung di ba, mapapalakad ka pa, o kaya naman, eh, mga material, yung labor. Pero bawi yan, guys. Kasi for few months or few years na hindi ka nag-reading, -e makakatipid ka ng manpower, makakatipid ka ng uh, gas consumption, pati yung pagod mo, pag at kung ano-ano pa, makabuwasan yan. At makabuwasan yung question ng mga tinan sa'yo. Kasi yun lang guys, yung huli natin ginawa sa pagpapakabit natin from ano, submeter dati. Tapos nag-own nag, uh, meter na tayo ng bawat isa. So far ngayon, naka isang buwan na wala naman naging problema. Mas naging smooth yung transaction kasi medyo semi-automate na siya. Pinomonitor na lang namin monthly kung merong inconsistencies na tenant na hindi nagbabayad. So paano nga ba malaman kung nagbabayad o hindi? Punta kayo sa Meralco Apps. Download niyan, yan. Pasok nyo dyan yung i account. Tawa na account. Add account nyo yung mga unit na meron kayo. mo so mamamonitor mo dyan kung meron pang mga hindi or hindi. So, yun lang guys. Ha. hopefully, may natutunan kayo sa vlog na to. At kung may natutunan kayo, baka pwede nyo naman i-like and subscribe itong YouTube channel natin or Facebook. At channel na rin sa mga kaibigan nyo ang mailig sa realistic videos katulad nito. Thank you!